The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Joseph ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugi ni taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Sa ating unang problemang bibigyang aksyon mula sa ating satellite office sa Daet Camarines Norte, isang ginang ang nagpaabot ng reklamo laban sa kanyang dating kinakasama na di umano ay itinakas daw ang kanyang napanalunang motorsiklo. Live sa ating satellite office si Marites Lopez. Magandang hapon sa iyo, Marites. Magandang hapon, ma'am. Okay, pwede niyo po ba, Marites, na maikwento sa amin anong klaseng motorsiklo ba ito at kailan ito kinuha sa iyo ng dati mong kinakasama? Honda 125, ma'am. Gray ang kulay. Honda 125 na color gray. Tama po ba, Nay? Wala po. Apo, tama po ba? Honda 125 na color gray. Itong gusto nyo pong mabawi sa yung dating kinakasama. Opo, ma'am. Apo, kailan po ba kayo nagkahiwalay nitong si Felix? Nag-alis po, ma'am, ako sa Lucena, ma'am, nung August 14, ma'am. August 14. Opo. Apo. Ano nga po pala yung buong pangalan nitong si Felix, Nay? Ano po siya? Felix de la Cruz po. Felix de la Cruz po. Ayan, yan si Tatay Felix de la Cruz. Sa pagkakaalam niyo po ba, Nay, nasaan ngayon itong si Felix? Nasa daw po siya sa Calaca, Batangas po. Calaca, Batangas. So, ibig sabihin po, nakakausap nyo, may komunikasyon po kayo nitong si Felix? Meron po. Meron po, ma'am. Okay. Nung kayo po ni Felix ay magkasama pa, saan po ba kayo nakatira? Sa po? Dalahican. Lucena, Dalahican po. Sa Lucena. So, ano po yung nangyari? Bakit po kayo ngayon nagka-problema at nagkahiwalay po kayo? So, nag-alis po ako dun sa tinitirahan po namin sa Dalahican. Meron po kaming bus. Busin po namin yung pong may furniture po sa Lucena, Dalahican. Sumilang furniture po. Nag-alis po ako dun at hindi ko po kaya yung ugali po niya. So kayo po yung umalis kung saan po kayo nakatira? Opo. Opo. Opo, bakit ano po yung ugali nitong si Felix, Nay? At hindi nyo na po kinaya? May time po na hindi niya po ako pinapatulog. Kung ano po ang masasakit na sinasabi po niya. Hindi na po kayo pinapatulog ditong si Felix. Ano po ba yung mga masasakit na salita na binibitawan niya? May time po yung pong abot po sa pinapadala ko pong pera sa mga anak ko. So kayo po, Nanay, ay meron po kayong mga anak? May anak po ako sinususpintehan dito po sa Daet.
Meron po kayong anak. Sa dati niyo po bang asawa? Pares po ba kayo ni Felix? May mga dati ng asawa? Opo, biyuda po siya, saka biyuda po ako nang nagkakilala kami. So pares po kayo namatayan ng inyong mga asawa. Ngayon, pares po kayo merong mga anak. May anak po siya, kaso may mga ano na po, may mga pamilya na. Kayo pong dalawa, nagkaanak po ba kayo, Nay? Kayong dalawa ni Felix? Wala po kami anak. Okay. So ang madalas nyo pong pinag-aawayan, nagagalit po siya pa nagpapadala po kayo ng pera sa anak ninyo. Opo. Ay, kailangan po talaga suskintuhan ko po yun kasi nagkakilala po kami, talaga may pinaparal po ako ng tatlo po yung pinaparal kong anak. Pero po, pito po ang anak ko, pero tatlo po yung sinusuportahan ko. 7 yung anak mo. Ilan yung sinusuportahan nyo, Nay? Tatlo po. 3. Kasi yung iba, meron na ding mga asawa at pamilya. Opo, may mga asawa na po. Opo. So, yun po yung palagi nyong pinag-aawayan dahil ayaw niya po kayo na nagpapadala ng pera sa mga anak ninyo. And then, Ayan, nawala ng boses si nanay, nawala ng sound. Ito naman si Felix, parang hindi naman ama at hindi magulang at ikinagagalit niya yung nagpapadala ng pera itong si nanay sa kanyang mga anak. So, eto yung mga ka-aksyon, yung bibigyan nating aksyon na mabawi ni Nanay Marites itong kanyang napanalunang motorsiklo dito kay Tatay Felix. So, alamin din natin kung saan napanalunan ni Nanay Marites itong motorsiklo at ngayon kung nasaan itong motorsiklo, baka ay naibenta na ba or ginagamit pa rin itong si Felix, yan ang alamin natin. At yun ang kagustuhan ni Nanay Marites, ang mabawi itong motorsiklo dahil sa kanya ito nakapangalan at ito ay napanalunan niya sa isang raffle. Okay. Okay, balikan natin si Nanay Marites. Nanay Marites? Hello? okay po, ma'am. Hello Opo. Okay, balik tayo Nanay Marites. Matanong ko lang Nanay Marites, bakit gusto niyo pong mabawi itong motorsiklo? Marunong po ba kayong magmaneho? Ano po ba yung plano niyo dito sa motorsiklo? Hindi po ako mamaneho, sir, kasi bali po apat pong estudyante ko, ma'am. Ang isa ko pong estudyanteng po, sa college of law po siya napapa-eskwela po sa kanya, ibang tao po, simula po ng grade 7. So ngayon po, ang hinihingi po sa akin ng anak ko, yung tulong ko pong service po sa kanya kasi may natulong po sa kanyang Apo. So ibig sabihin yung isa niyo pong anak, iba po yung nagpapaaral. Opo, At bali, ang kahilingan niya, matulungan niyo naman siya kahit man lang sa service pag papasok ng eskwelahan. Ganun po, ma'am. Opo. Yan pong hinihingi ng anak ko sa akin kasi Opo. Nay, napag-alaman namin na itong motorsiklo ay napanalunan niyo po sa isang raffle. Tama po ba? Opo, ma'am. Opo, kailan niyo po ba ito napanalunan? At ano po yung saan po itong raffle draw na ito, Nay? Nung po yan, ng June 17, ma'am, 2023 sa mall po. 2023. Ayun. So, isa po kayo sa maswerteng nanalo. Ano po ba yung 9? Bumili po ba kayo ng ticket? Hindi po, pinamimigay lang po 'yon. Ang ano po niyan si gobernador po ng gobernador po ng Sorsogon po ang parang siya po ang Okay, nagparapol si Gobernador Hamor. Hamor po. Okay. Tama po. So, isang taon na rin pala, nanay, na nung nanalo opo. po kayo. So, ilang taon na po ba kayong magkasama nitong si Tatay Felix? Mga 1 year na po. So mag-iisang taon na din. Opo. So sa pagiging magka-partner, parang yung isang taon ay hindi pa nyo masyadong kilala yung isa't isa. Opo. Ganun na po. So paano po nangyari na nadala po or dinala ni Felix itong motorsiklo? Meron po bang pahintulot sa inyo? So, nandito nga po yung sa Dait kasi nga po dito ko po napanalunan. Nagtira po kami ng Lucena, dinala po namin doon siya po nag-drive. Hindi man po ako nag-drive, siya po. Kasama po kami. Pero nakausap nyo na po ba itong si Felix at sinabi nyo po na gusto nyong mabawi itong motorsiklo sa kanya? Nakakausap ko po siya. Ano yung sabi, Nay? Ang unang usapan po namin, babalik niya po dito sa Dait kasi nga kailangan ng anak ko. Ulit ko po sa kanya na kailangan ng anak ko yung kasi service nga po sa pag-eskwela.
nung nagbago po ang isip niya, sabi niya kunin daw po doon. Kunin daw po sa tinitirhan niya. So wala po siyang yung parang eksakto pong location kung saan po siya nakatira. So parang, Kaya parang sa tingin nyo, nanay, pumayag siyang kunin pero hindi niya naman binibigay yung kumpletong detalye kung saan kukunin. Oh, parang gano'n na nga po. So sa paniniwala nyo, nay, ayaw naman ibigay talaga sa inyo ni Felix. Parang gano'n po. Okay. Parang So, eto nanay, para malaman natin kung talagang willing si Felix na ibalik sa inyo yung motorsiklo. Eto, nasa kabilang linya na siya ng telepono. Magandang hapon sa iyo, Felix. Yes, ma'am. Opo, Felix, nasa kabilang linya itong si Marites, dati mong kinakasama. Opo, napakinggan ko nga po. Okay, napakinggan nyo, tay. Ano yung totoo, tay? May balak pa po ba kayong ibalik sa kanya yung motorsiklo o hindi na? Hindi, ma'am, pinakukuha ko nga rito. Ako pinagkatiwalaan dito ni ma'am. Ay, hindi ako palisin at ako nag-aisa rito. Kaya lang, pinaatid sa akin dyan sa dait. Dapat ayun ay nasa dait na, ma'am. Kasi may pulis siyang umalis, nung 14, umalis siya. Ay mag-apiasta ng Limery ng 16, pumunta ako ng Limery. Batangas. Sinabihan ko, kasi ma'am, yung tira, yung pambayad sa bigas, pinadala niya sa mga anak niya. Ay ano ha, sakyan ko. Hindi tira, wala ako. Opo, ganito na lang, tatay, matanong ko, sa kasalukuyan po ba, asan ngayon itong motorsiklo? Andito po, nung isang araw nga po, nakakausap ko yan. Sabi ko, ma, sabi ko pa nga yan, sabi ko, ma, kuhain mo rito. Hindi ako makaalis dito, may alaga akong mga kambing. Opo, okay, nababanggit nga niya yan, Tatay Felix, pero hindi nyo naman daw sinasabi kung saan yung eksaktong lokasyon. Eh, sabi po ni ma'am, kasi ako po ay nung nasa General Luna, yan po ay sasabihin ko ang buong katotohanan. No? Ako po ay nasa General Luna, sinundo po niyan ako sa amin. Kasi kami naging syota ko po, naging sabilaan ni ma'am, naging jowa ko yan sa dait. Oy, naging syota mo, naging jowa mo sa dait itong si Nanay Marites. Matanong ko lang, tay, eto po bang si Nanay Marites ay isa lang sa mga naging jowa mo o meron pang iba? Ay, yung isa ay niloko rin ako. Kasi po, pinagawa yung bahay niya, kasi pinaalis doon sa kanilang bahay. Doon sa kapatid niya, pinaalis na siya ron eh. Kasi, dumating po kami ng dait, ginawa ko yung bahay para may matirahan sila. Okay, tay, sandali lang, tay, may nababanggit po kayo na niloko ka rin. Bakit? Ibig sabihin po ba etong si Nanay Marites ay umalis po sa inyo at naniniwala po kayo na niloko din po kayo nito? Ay, opo, hindi naman ang paalam eh. Sabi ko, ihatid ko yan ng Sabado. At yung sasakyan yung motor at gagamitin nga ng anak. Ay sabi, ay Miyerkules po yan, umalis na, nagbali lang kay Busing. Kasi po kami nagtatrabaho doon sa sa Rigby. Doon sa kay Busing na bahay. So magkasama po kayo, tatay, sa isang trabaho, tapos nagbali itong si Marites sa boss mo, tapos hindi mo alam kung saan pumunta at hindi mo nalaman na umalis na. Oo, ay paano ma'am, kung na-disgrasya, hindi sa akin hinanap. Okay. Nung umalis itong si Marites, alam mo po ba kung saan pumunta? Ay, may nagsabi pong ay gayak na ikayo asawa mo, sabi ng mga bata. Eh, sabi ko, ay alam ko na sa dait. Hindi na nga po niya sinasagot noon sa telepono, sa cellphone. So ibig sabihin, tatay, hinanap niyo po itong si Marites at tinatawagan niyo po? Opo, hindi na po yung sumagot. At sabi ko, ihahatid ko na Sabado sa dait. At sasakyan natin yung motor. Ay, ngayon ka po, umalis siya ng Miyerkules. Okay. Ay, wala naman po akong pera. Ano naman ang ipamamasahe ko papuntang Limer eh. Okay, ganito, tatay, eto yung motorsiklo na andyan sa inyo. Asan po ba kayo ngayon, tay? Nandito po sa Kalaka. Kalaka. Okay, so naandyan po yung motorsiklo. So para po sa inyo, ang tanong ko po, tatay, bakit po kayo nagkahiwalay nitong si Marites? Ay, awan ko po dyan. Siguro tumatawag yung kasi may kabit yan dyan, si Nelson Pedra Quinte, di sa dait. Oh, may kabit itong si Nanay Marites, kaya po kayo iniwan. Yun po yung paniniwala ninyo.
Opo. Mm. Eh, siguro po nagtatawagan, pinauwi-uli ng dait. Oh, Sabi ko, wala. matanong ko Sabi muna, ko, Tay, Tay, sandali lang, ano? Tanungin ko nga itong si Nanay Marites. Nanay Marites! Okay po, ma'am. Oh, binabanggit nitong ni Tatay Felix na kaya daw po kayo umuwi ng daet dahil meron daw po kayong kabet, meron daw po kayong ibang lalaki dyan. Hindi po totoo yan. Kailangan ko pong umuwi yung mga anak ko po kasi. Sanay po kasi akong nandito po sa diet. So, di po niya ako pinapayagan kahit po nagpapalam ako sa kanya. Oh. Kaya po, nagtakas na lang po ako. So nagtakas ka na lang po dahil hindi ka pinapayagan itong Tatay Felix na umuwi dyan sa daet. Siya nga po. Oh, Tatay Felix, wala naman daw po siyang ibang lalaki. Umuwi lang daw po siya. Ay, meron, ma'am. Ikuan mo sa Facebook si Lini Tudracante. At yun ang asawa. Sabi ko, ma, magbago ka na. May nasasagagakat tao. Ayan po ay sumama sa akin sa dahit. Lucina, sabi ko, baguhin mo ng buhay mo. So meron ka po, Tatay Felix, na ebidensya na ito pong si Nanay ay meron pong ibang lalaki. Ay, po, nung ako nandyan, iniwanan niya na ako dyan sa, dyan po yan dati nagtatrabaho sa, sa dahit. Oh, umiiyak na si Nanay Marites. Sa Bakit? Mindanao. Nanay Marites, bakit po kayo naiiyak? Wala po eh. Kung ano po sinasabi niyan. Ako po ma'am, gusto ko lang po, hindi ko po lang po siya kakasuhan kung ano. Ang sa akin lang po, makabalik lang po yung motor ko. Opo. So, Kasi kailangan po talaga yun ang ng gusto anak mo, Nanay Marites, makabalik yung motorsiklo. Tanong ko lang, Nanay Marites, mahal mo pa ba itong si Tatay Felix? Wala po ako, no-comment po ako ma'am. No comment. Ibig sabihin niya, nagdadalawang isip pero mahal pa. Tatay Felix, mahal mo pa ba itong Wala si po Nanay ako Marites? nagsasabi, ma'am. Oh, Tatay Felix. Ma'am, yan ay minahal ko na higit sa aking buhay. Ay, kaya lang, sabi ko, magbago ka lang. Oh, naiiyak na si Tatay Felix. O Nanay Marites, ikaw daw yung buhay niya. Magbago ka na lang daw. Kinikilig si Nanay Marites, oh. Kinikilig, oh, Tay. Tatay Felix, ano ba yung tawagan niyo ni Nanay Marites? Ay, ang tawag ko po din ay ma. Ma! Oh, Nanay Marites, o kung may gusto kang sabihin, Tatay Felix, kay Mama, kay Mama Marites, go. Ma'am, Sumama po ako sa kanya kasi may utang na loob po kami sa kanya kasi totoo po yun, ginawa po niya yung bahay namin. Kung wala po siya, wala po kami bahay. Oh, ganun naman pala, Nanay Marites, meron po kayong utang na loob dito kay Tatay Felix. At si Tatay Felix, mahal ka naman ni Tatay Felix. Tay Felix, ikaw ba yung may effort nang sumunod ka kay Marites? Diyan po sa Camarines Norte para maibalik po yung dati niyong pagmamahalan. hindi ma'am, kasi yung amo ko, pinapupunta yan dito. Mm. Ay ngayon, binigay ko sa kanya ang binigay ko sa kanya yung kwan ni ma'am, yung amo ko rito ngayon, yung taga sa amin. Opo. Ay ngayon, tinawagan niya. Ay, parang, kasi sabi ni ma'am, parang basa raw ni ma'am ang ugali niya nung tinawagan ni ma'am. Kinakausap. Ay sabi, edukadang tao ako, binabastos niya ako. Opo. Ganito na lang, Tatay Felix, ramdam ko na parang miss mo na itong si Nanay Marites. Gusto mo po bang makipagbalikan kay Nanay Marites, Tatay Felix? Eh kung gusto nga po niya, sabi ni ma'am, dito na tumira. Oh, ikaw, gusto mo po ba na bumalik dyan si Nanay Marites? Tatay Felix, gusto mo po bang bumalik dyan si Nanay Marites? Gusto mo po ba siyang makasama muli? Hindi, ma'am, ganito nga, sabi ni ma'am, ay November daw, ay papupuntahin daw dito para, halimbawa, ang gusto kasi ni ma'am dito, mag-asawa. Kasi sabi ko, baka ay matulungan ka ni ma'am at yung mga anak mo, ay halimbawa makatapos, mapag-abroad ni ma'am, para hindi kayo maghirap sa dait. O ganito na lang, Tatay Felix, kasi medyo nalalabuan po ako sa inyo. Kasi ito pong si Marites ay pumunta nga lang ng daet dahil gusto niyang makita at makasama yung mga anak niya. Ngayon... Hindi ma'am, dapat siya nagpaalam bilang asawa.
Kasi Eh, nga, dapat nagpaalam naman siya. Kasi nga, Tatay Felix, ang sabi naman ni Nanay Marites, hindi mo daw siya pinapayagan. Anong hindi? Ma'am, ang ganda ng usapan namin, Sabado, ihahatid namin yung motor. At sasakyan namin papuntang dait para may magamit yung anak. Hindi ko naman inaangkin itong motor na ito. Ang ganda nga ng lahiri ito niyan. Opo. Hindi ko naman nagagamit. Okay, Tatay, ganito na lang, Tay. Dahil ang motor na yan ay gustong makuha ni Nanay Marites para daw magamit ng kanyang anak dahil na nag-aaral. Yun nga po, ma'am, yun nga po ang sabi ko sa kanya. Sabado, alis tayo at dadalhin natin doon sa anak mo para may magamit. So okay din po, okay din po pala sa inyo, Tatay. Hindi na po Oh, okay. Umalis ng Merkulis. Okay, Tatay, nakukuha ko na, no? So, kayo po ay okay naman na maibigay ang motorsiklo sa anak niya. Ay, ma'am, hindi naman akin ito. Sabi ko nga sa kanya, napakaganda ng paliwanag ko sa kanya. Kasi naging bahagi na siya sa buhay ko. Yun! Kilala na pati siya nung mga kapisan ko nung sa Quezon. Ang sabi na ng pinsan ko, yan ba totoo na? Oh. Wow. Tatay, ganito na lang, Tatay Felix. Handa ka ba na ipaglaban sa muli yung pagmamahal mo dito kay Nanay Marites? Ewan ko po yan kasi po lagi akong inaano niyan. Laging, halimbawa may tinatago sa akin yan. Ang sabi po niya sa akin, yung asawa niya nga ay nagawa ng kalukuhan, ako pa kaya. Okay. Kaya parang nag-isip na rin ako, ma'am. Wait lang, Tatay Felix. Tanungin ko itong si Nanay Marites. Nanay Marites. Hello, Nanay Marites. Hello po. Hello, ma'am. Nanay, okay naman pala na ibalik sa inyo yung motorsiklo dahil si Tatay nga Felix gusto kayong ihatid para maibigay yung motorsiklo dyan sa anak ninyo. Kaya lang ikaw, umalis ka daw ng walang paalam, kaya nag-isip itong si Tatay Felix. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, Nanay Marites, kasi ramdam ko si Tatay Felix na mahal ka pa niya, gusto ka pa niyang makasama. Nanay Marites, kung in case po na maibalik na yung motorsiklo, ano po yung plano nyo kay Tatay Felix? Ay, basta yun lang po, ma'am. Makuha ko lang po yung motor. Kaya nga, Ay, balik lang Nay. po. Kaya nga, Nay. Maibabalik sa'yo yung motorsiklo dahil gusto naman ni Tatay Felix. Wala naman daw siyang sinasabi or iniisip na hindi ibalik sa'yo yung motorsiklo dahil sa'yo daw yon. Ngayon, Yes, po. ang tanong ko, ano po yung plano nyo kay Tatay Felix? Kasi si Tatay Felix, gustong-gusto pa kayong makasama. Wala po akong masabi about dyan. Ma'am, ang punto ko lang po talaga yung kinakaano ko po, motor lang po. So you're just after the Wala. motorcycle. Wala po kayong pakialam na kay Tatay Felix. Wala po akong masabi sa kanya, pero depende po sa kanya kung babaguhin niya yung ugali niya. Ayun! So, Kung depende baguhin niya pa po lang. kung babaguhin. Pero mahal niyo pa po ba itong sa Tatay Felix? Siguro po kung magbago po siya. Yak! Kinikilig si Nanay Marites. O, Tatay Felix, ganito na lang, Tatay Felix. Ano, ma'am? Gusto lang niya makuha yung motorsiklo para mapakinabangan at magamit ng kanyang anak. Pero pagdating daw po Tatay Felix sa relasyon po ninyo, depende daw po kung kayo po ay magbabago. Ay, hindi. Wala naman, ma'am, akong babaguhin at wala akong ginawang magamahal sa kanila. Opo, ganito. Sige. Tinuring ko nga ang mga anak yung anak niya. Mabuti yan, Tatay Felix, ano? Tama yung ginagawa mo na tinuturing mong tunay na anak yung mga anak ni Nanay Marites. Ngayon, ang tanong ko na lang, eto, usapang love, mahal mo pa ba itong si Nanay Marites? Ay, napamahal na po siya sa akin kasi yan po ay dinala ko na sa amin sa Ineralona. At yan po ay pinakilala ko na sa mga pinsan ko. Kasi po, iba kaming magmahal no, at taga-Quezon. Wow! Ibang magmahal ang mga taga-Quezon. Bakit, Tay? Ano po yung klaseng pagmamahal ang ibinibigay ng mga taga-Quezon? Ay gusto ko po matapat. Matapat. Ano pa? Saka ay mapagmahal, malalanin. Yun, mapagmahal, maalalahanin, napapayak na si Tatay Felix. Tatay, ganito na lang po, Tatay, ano? Kausapin niyo po. Tatay Felix, ito pong si Nanay Marites, nakikinig po siya. At ang gusto niya lang po sana, ako alam ko, Tatay Felix, na magiging maayos din po yung pagsasama ninyo, Tatay Felix. Sige, Tatay.
Mag-uusap po kayo. Idirekta nyo po yung pag-uusap. Ano yung tawag mo dito kay Marites? Sabi mo, ma. O, kausapin nyo po. Kausapin nyo direkta itong si ma. Hello? Hello? Ay, ba't ginawa mo sa akin yung gayon? Ibinabalik ko na. Sabi ko na, hindi ko ako makakaalis dito. Ipakuha mo na lang yung motor dito. Hindi ko naman kinukuha at may kutsi akong ginagamit dito. May motor. Aanin ko yung motor mo. Ang ganda nga ng gahin niyan. Dinubagar ko. Yan yung mas mahal ko kaysa iyo. Yun! Mas mahal ka, Nanay Marites. O, sige pa, diretso tay. Ay ngayon ka, ba't ginawa mo sa akin? Dapat nagpaalam ka. Di dapat yung motor nandiyan na. Eh siguro, tumawag sa'yo si Nilito na naman. Selos na selos itong si tatay. Nanay Marites, kaya nasasaktan itong si tatay. Nagsiselos. Pag mahal mo ang isang tao, siyempre magsisilos ka. Talagang may nangyari sa kanila. Yumakap pa nga sa akin. Dalawa raw nga kami sa buhay niya. Dapat bang galit din yun? Pero sabi tatay ni Nanay Marites, wala naman daw siyang iba. Ngayon, Ay, tanggalin... hindi ma'am. Dumating niya niya alas 2. Ako nandun sa doon sa office niya. Ay sinabihan nga yan ni doktor. Sabi ni doktor, Ate Marites, magbago ka na at nandiyan si Kuya Felix. Oh. Tatay Felix, tanungin natin si Nanay Marites. Ano? Nanay Marites, hindi nyo naman po siguro niloloko itong si Tatay Felix. Hindi naman po, ma. Oh, hindi naman pala Tatay Felix. O, paniwalaan nyo naman si Nanay Marites. Nung ako'y nasa Lucita, kasi yan, ay kung panghilan na rin ako niyan, may kabit yung namatay. Mabuti nga ma'am, at napagkayanan ko nung ako'y ginawa ng masama, nung ano niyan, yung naging kabit, na sinik. Oh, pero tatay, Mabuti ganito na kabit. lang. May Tatay, dala sa katawan, nag-asugi. paikliin natin tatay, ano, gusto nyo po ba bang makasama at ipagpatuloy ang inyong love story ni Nanay Marites? Ay nasa kanya po yun, kasi sabi ni ma'am, pagdating ni ma'am sa galing London, tatawagan siya. Oh, tatay, kanina ko pa naririnig kayo na merong ma'am. Ano po ba yung sinusunod nyo? Yung puso po ninyo, yung sinasabi ng ibang tao? Ay hindi, sabi ko ma'am, magpabo ka na, mamamali kita. Ang ganda pa mandilan ko namin yan. O yun? Habang ako'y pagbubuhay. O mukhang maaayos pa itong love story at pagsasama nitong si Nanay Marites at ni Tatay Felix. Sige, bigyan natin ng konti pang panahon para makapag-isip-isip. Pero kailan po tatay kayo last na nag-I love you dito kay Nanay Marites? Ha? Kailan po kayo last na nag-I love you? Ay, mahal na mahal ko po yan talaga, ma'am. Oh, yun. Oh. Kung bakit ginawa niya sa akin yun. Ay, wait Hindi lang. naman lahat na lalaki gayon eh. Ayun, naiiyak na si tatay, pati si nanay. Oh, tay, ganito na lang po tay, kasi alam po namin, ramdam pa namin na meron pa po kayong pagmamahal sa isa't isa. Ganito na lang tay, kailan po pa pwede na makuha yung motorsiklo po dyan sa inyo? Ay, halimbawa ma'am, pag pinakuha mo, ipagsama mo na lahat dito ko kasama. Ako na lang magpapadala. Hindi ko naman ma'am sinasabi na hindi naman na halimbawa, gusto ko rin suportahan yung mga anak. Kasi yung mga anak ko, magaganda ng buhay ng anak ko. Opo. Opo. So, nanay, ano po yung gusto nyong sabihin, nanay, kay Tatay Felix? Naiiyak po siya dahil mahal na mahal ka daw po ni Tatay Felix. Oh, okay, ma'am. Nahingi pa nga po. Natawag nga po siya sa akin. Nahingi pa siya ng isang chance. Pero wala po akong sinasagot pa sa kanya na bigyan ko pa daw siya ng isang chance. Pero hindi ko po siya sinasagot na kung ano kasi yung ugali po. Ako na yung tatanong, nanay. Ako na yung tatanong. Sa mga smile mo na yan, nay, may kilig moment pa. Meron pang spark. So, bibigyan niyo po ba ng isang chance itong si Tatay Felix, nanay? Depende, ma'am, kung babaguhin niya yung ugali niya saka yung trato niya sa akin. Okay, sige. Eto, makinig na kayo ha, para
mas maging malinaw at matulungan po kayo, nasa kabilang linya na rin ng telepono or linya ng telepono, si Police Lieutenant Colonel Radam Ramos, ang hepe ng Calaca Municipal Police Station. Magandang hapon po, Lieutenant Colonel. Magandang hapon po sa inyo lahat. Opo, sir, makahingi na lang po kami ng asistensya mula po sa inyong tanggapan sa formal na pagsasauli po ni Felix nitong motorsiklo na nais pong bawiin ni Marites, pero itong si Tatay Felix po ay gustong-gusto din naman pong ibalik itong motorsiklo sa dati niya pong kinakasama. Opo, ang aking pong tanggapan ay 24/7 na available para sa mga mamamayan na nangangailangan ng serbisyo namin. Opo. So, sir, sa ganito po na sitwasyon para naman po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, tagapanood, kung sakali po sa ganitong klase ng reklamo na hindi tutupad sa usapan, kasi binabanggit po ni Tatay Felix na willing po siyang ibalik. Pero ito naman po si Nanay Marites ay medyo nalalabuan po at baka daw hindi naman talaga ibalik. Kung maaari po ba itong ituring na karnaping if in case po hindi maibalik ito pong motorsiklo sa kanya? Depende po yan pag sinampa natin ang kaso sa piskalya. Kasi sa istorya po, may kaalaman naman ang mayari na ginagamit yan habang tayo nagsasama. Opo. Habang sila nagsasama. Mhm. Lamang po, ay usapan na po nila yan nung sila nagsasama. So kung may reklamo po si Ma'am Marites, diyan po sa lugar na kung saan kinuha ang motor, may karapatan naman po siyang magreklamo. Opo. At siya naman po ay tanggapin. Opo. So Pero siguro sa parte naman po ng Calaca, kung sinasabi ng naririto, ay sa oras pong ito ay nasabi ko na po sa kapulisan na kung sakaling mamamatyagan ang motor na yan dito sa amin, ay pwede naman po namin i-hold. ayun. So, sa tingin po namin, kung talagang makikipag-cooperate po itong si Tatay Felix, wala pong reklamo o kaso o problema na mangyayari po. Tama po, Police Lieutenant Colonel? Opo. At ako naman po nakipag-ugnayan na rin sa lahat ng barangay captain ng Calaca na para makausap. Kung sakaling naririto nga si Mang Felix, ay personal ko pong kakausapin. Ako na po mismo ang pupunta. Ayun, Para hindi naman po tayo humantong na sa mga demandahan na yan na nag-umpisa naman po sa magandang pagmamahalan. Yun, tama. Dapat tayo matapos sa mabubuti na ring usapan. Opo. Ayan, sir. Sir, gusto daw po kayo makausap ni Felix. Go ahead. Bukas po ang aking tanggapan, Mang Felix. Kung gusto niyo po, sabihin niyo sa akin kung saan kayo naroroon at pupuntahan ko kayo. Yung malaking bahay, yung mga anong apelido nito si Ma'am Ilsa. Medyo malabo po ang dating dito. Kunin po niyo ang number ko at Okay, paulitin lang natin, Colonel? Para tayo magkaharap. Apo, Colonel, paulitin lang po natin kay Felix, kasi may binabanggit po siyang lugar kung saan po pwedeng kunin yung motorsiklo. Apo, Felix, makisabi ulit. Dito po ako kay Ma'am Ilsa Atahar. Kay Ma'am Ilsa Atahar, yung taga dyan sa Calaca. Ano pong barangay? Ito ata ay Dalingding, sir. Okay? So ganito na lang, Colonel, kasi medyo malabo din po yung linya ni Felix. Pero ibibigay po namin sa inyo at pag-uusapan po natin kung paano po maibabalik, Felix, etong motorsiklo sa tulong din ng PNP. Opo, sige po. Hingin ko lamang po yung address. Opo. So, yun po. Yung sinasabi po niyang taong Atahar, ano pong pangalan? Yung ano po, yung... Elsa daw po. Sige po. Mamaya na lang po, Colonel, ibibigay po namin yung buong... Pakipintak lamang po sa akin ng kahit i-text nyo lang para makuha ko ang tamaan. Medyo garbol po ang dating dito Opo. So, ganun na lang po, Lieutenant Colonel, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong tanggapan para naman po maging peaceful, maging maayos at tahimik po yung pagbabalik po ng motorsiklo ni Felix. Ayusin po natin yan. At hanggat maaari, wala na pong reklamuhan sa Osgado. Pauwiin po natin muli sa maayos na pagmamahala nila. Opo. Colonel, maraming salamat po sa inyong aksyon at
makikipag-ugnayan po kami sa inyo anumang oras po ngayon para po ito pong detalye na ibinibigay po ni Felix ay mas maging malinaw po. Maraming salamat po, Lieutenant Colonel Radam Ramos. Mabuhay po kayo. Welcome po. Magandang hapon. Maraming salamat po. Ito, balikan natin si Marites at si Tatay Felix. Tatay Felix! Hello? Tatay Felix? Hello, Tatay Felix? Ano po? Apo, so napakinggan mo itong si Colonel, ano? Para mas maging maayos at hindi na umantong pa sa mas malalim na usapin. Okay po sa inyo na makipag-coordinate po sa amin. Hindi naman po ako ganun tao kasi ako po'y kilalang tao rin kahit buong Pilipinas. Opo. Kasi kami po ang nag-deliver ng mga alcohol nung panahon ng pandemic. Opo. Huwag po kayong mag-alala, Tatay Felix, ano? Hindi po namin ito ginagawa para po magkaroon po kayo ng mas malalim na problema. Ang amin lang po, Tatay Felix, ay makatulong po kami sa inyo at lalo na po dito po sa hinaing po ni Nanay Marites. Ay hindi. Yan ma'am, kay kausap ko pa ng kahapon. Opo. Tay Felix, ganito na lang, Tatay Felix, ano? Kami din po ay umaasa na kayo po ni Nanay Marites ay magkabalikan para naman po ang inyong love story ay patuloy na magkaroon ng kasiyahan, itong tinatawag na happily ever after, Tatay Felix. Sabi ko nga ma'am, pagdating ni Ma'am Vilsi, makakasalan ko yan siya ni Inang eh. Yan ang sinasabing tunay na pagmamahal. Sige po, Tatay Felix, aabangan po namin yan na love story nyo ni Nanay Marites. Nanay Marites, gano'n naman pala. Gusto ka daw pakasalan itong si Tatay Felix. Yan, ma'am. Kilig na kilig si Nanay Marites. Ayan. Nanay. Oh, ano po yung masasabi nyo? Kayo pala ay planong pakasalan itong si Tatay Felix. Oh. Nay. Masasabi ko lang pa po, ma'am. Ay, pwede naman po. Pero Yay! may process pa po. Hindi ko pa po alam. Kailangan po munang... Gusto niyo po ba na ang maging ninong nyo sa kasal ay si Congressman Saldico? Nay, Hello, ma'am. gusto niyo po ba na si Congressman Saldi at Congressman Jill ang inyong maging ninong? Opo naman. Yan. Ibig sabihin po niya, Nanay, sinasagot niyo na po muli itong si Tatay Felix. Wala. Hindi ka pa po masasagot kasi gusto ko po munang sasagutin ko po yung pag siya po ay nagbago na baguhin niya. Sige, Tatay Felix. Basta sa tingin ko po itong si Nanay Marites ay bibigay din. So sige po, Tatay Felix, ano? Ingat po kayo, Tatay Felix at Nanay Marites. At ang hiling po namin na sa muli kayo po ay magkabalikan. At sa muli kayo po ay magka-I love you-han na. O, Tatay Felix, gusto niyo po mag-I love you kay Nanay Marites? Ay matagal na pong malamar ko yan. Matagal mo nang mahal na mahal. Opo. Sige nga, Tay. I love you-han mo nga itong si Nanay Marites. I love you. Yay! Ma, I love you daw, Nanay Marites. Anong sagot mo kay Pa? Wala pa ako magsasabi na. Pakibot itong si Nanay Marites, oh. Pero kinikilig. Sige na nga, abangan na lang namin ang inyong love story. Maraming salamat po sa inyo at tututok po kami sa inyo pong love story at ito pong motor ninyo, Nanay Marites, ay makabalik po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, ma'am. Ayan, ito naman, mula naman sa Caloocan, makakapanayam natin si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List Coordinator sa National Capital Region. Magandang hapon po, Sir Rudy. Si Sir Rex pala ito. Sir Rex, magandang hapon po. Hello, Sir Rex. Rudy? Sir Rex, magandang hapon. Good afternoon, Remy, at sa mga nanonood po, nakikinig po sa Tabang. Pagpasensyahan nyo po, Sir Rex, ano, kasi yun po yung unang naibigay sa akin na pangalan, si Rudy. Pero wag po kayong mag-alala, mas gwapo po kayo. Gwapong-gwapo po kayo kay Tatay Rudy. Thank you, Ma'am Remy. Siyempre, nung una si Tatay Rudy yung gwapo, ngayon, siyempre, by age naman, ikaw naman. Sir Rex, personal nyo pong katabi ngayon si Wilfredo Tabahonda, na personal pong dumulog dyan sa ating satellite office dyan sa Caloocan City
upang humingi ng tulong para naman sa isasagawang operasyon sa kanyang puso. Magandang hapon po sa inyo, Wilfredo. Magandang hapon naman po. Opo, Tatay Wilfredo, kumusta po kayo ngayon? Tay, kumusta po kayo? Okay naman po. Okay naman, okay. Yan ang pinaka-importante na kayo ay okay na okay sa mga oras na ito. Ano po ba yung lagay po ng puso nyo ngayon? Ano yung sabi ng doktor? Operahan po ako sa puso ko. Para pong 3 po. Meron na bara yung puso nyo? Apo. O, gaano na ba katagal na iniinda mo itong sakit mo sa puso, tatay? Po? Gaano na ba katagal? 2 years na po. 2 years. Kumusta naman? Meron bang pag-ibig? Meron ka bang love life ngayon? Life, talaga ito. Hindi po, wala po. Wala. So, ikaw ay single? Hindi. Single po. O, single. Pero ready to mingle, tay? Apo. Ayun, so naghahanap. So, ngayon po na meron po kayong sakit sa puso, sino po yung inaasahan nyo sa pag-aasikaso po ng inyong mga pangangailangan, especially yung sa gamutan po? Apo, operahan po sa Philippine Heart Center. Sino ba inaasahan mo? Wala po. Paggamot mo. Yung tsahin ko po. Yung tiyahin nyo po, yung nag-aasikaso sa inyo, tumutulong po sa inyo. Ano po yung trabaho ng tiyahin nyo? Hello, ano yung trabaho ng tiyahin mo? Apo. Okay, so hindi tayo nagkakaintindihan. Okay, tanong ko na lang, kasi naandyan ka, katabi mo ngayon si Sir Rex, meron kang sakit sa puso, ano yung pwede bang maitulong sa inyo ng Ako Bicol? Ano yung pangangailangan mo patungkol sa iyong gamutan? Sa hospital bill po. Hospital bill. Apo. Okay, so ang sabi ng doktor, kailangan ka ba ng operasyon? Ano daw? Operasyon po. Okay, so balikan natin si Sir Rex, Sir Rex? Yes. Ayun. Remy, Malinaw po ba ako sa inyo, Sir Rex? malinaw na malinaw ka sa akin. Ay, salamat. Kasi dito kay medyo hindi kami nagkakaintindihan, Ano ba yung maaring asahan ni... Oo, etong si Wilfredo, merong sakit sa puso, kailangan niya daw ng operasyon. So ano po ba yung maaring asahan ni Wilfredo mula sa Ako Bicol Party List? Actually, Ma'am Remy, nung nakita ko yung mga papeles na ibinigay niya, actually kanina lang siya nagpunta dito sa ating People's Day dahil nakita niya sa social media, sa Kamanaba headline. Apo. Pinalo niya yung may Kamanaba group tayong kaibigan na tumutulong sa atin na ikalat ang People's Day ng Ako Bicol dito sa Caloocan, Malabon, Nabotas, Valenzuela area. Nakita niya. At dali-dali siya nagpunta dito dahil nga meron siyang iniindang sakit. Ang tawag doon ay ischemic heart disease. Ischemic heart disease. Ischemic heart disease. So, sakit sa puso na may bara na ang tingin ko is required to undergo an angioplasty procedure which will entail him na medyo malaki ang halaga po noon. So, nagkwentuhan po kami kanina ni Kuya Willie at napagkaalaman ko ay na nakakuha na siya at umiikot siya sa iba para sa kanyang medical assistance guarantee letter. 130 daw ang kanyang nakuha na worth na GL. Pero kung nagpunta siya dito, nagulat siya si Kuya Willie dahil sa dami niyang inikutan at nakakolekta siya ng 130. Kasi Ako Bicol, binigyan natin siya agad ng 100,000. Ayun! Opo yan. So totoo yun, Wilfredo, umikot kayo, naghanap kayo ng mga pwedeng makatulong po sa inyo, pero dito sa Ako Bicol, isahang pagpunta, 100,000 kaagad ang ibinigay po sa inyong tulong. Opo. Ayun. So, malaking tulong ba ito sa iyo, Wilfredo, sa iyong operasyon, itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Malaki po. I-schedule na po ako sa Philippine Heart dahil sa 100,000 na dagdagan po yung 130 ko po. Ayun. So, ready ka na ba, Wilfredo, na sa gagawing operasyon sa iyo? Opo. Opo. Kanino? Actually, Ma'am Remy, yun nga ang sabi sa akin ni Kuya Willie. Tangi Ako Bicol Party List lang ang nakapagbigay
ng ORA mismo 100,000 para sa kanya. Ayun. So, naniniwala ka na, Wilfredo, ng Ako Bicol Party List ay laging handang tumulong sa ating mga kababayan anumang oras? Ako, naniniwala po. Kanina nga po, naiyak nga po ako nung sinabi ni Sir Alvin na 100,000 ang ibigay ko sa guarantee letter mo. Ayun. So, si Congressman Saldi, si Congressman Jill ay laging naandyan na tumulong sa ating mga kababayan, lalo na sa tulong pagdating sa medical, Wilfredo. Sir Rex, maraming salamat sa iyong panahon at oras. Mabuhay kayo dyan sa National Capital Region, dyan sa Caloocan Ma'am City. Yes. Gusto niya magpasalamat sa Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List. Una-una po kay Kong Saldi ko, kay Kong Hil Bungalon at Sir Alvin at Sir Rudy. Ayun. So, maraming salamat din sa iyo, Wilfredo, sa patuloy na paniniwala sa Ako Bicol Party List. At kayo dyan, Sir Rex, mabuhay kayo dyan at ingat lagi dahil marami pa tayong kababayang matutulungan. Maraming Yes, sir. salamat po. Mabuhay po kayo, Ma'am Remy. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol, tabang ora mismo, isang domestic helper sa Saudi Arabia, ginawang maid. Ayan, ginawang maid. Wala na, nawala yung natin, maid for hire. Doon mga ka-aksyon sa Saudi Arabia. So syempre, magre-reklamo itong ating kababayan dahil syempre, nagpunta siya doon para sa isang employer pero maid for hire ang kanyang kinabagsakan. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinakban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldi Co, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Mula sa Saudi Arabia, isang Pinay domestic helper ang humingi ng saklolong matapos siyang gawing made for hire ng kanyang amo. Ang kanyang ipinadalang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Sabina Segundo, OFW po dito sa Najran, Saudi Arabia. Nananawagan po sana ako na ma-rescue po ako. Gusto ko umuwi ng maayos sa pamilya ko. Kasi ang kontrata ko po is domestic helper. It means sa isang bahay lang. Pero ang nangyari po kasi pinapaungkol niyo pa ako sa iba-ibang bahay. Housemate for hire. Hindi ko na po kasi kaya kasi iba-ibang bahay, iba-ibang amo. Nag-i-stay po ako sa bahay ng days, weeks, months. Ito pong 3 months na po ako dito. Hindi ko po alam kung i-renew pa po nila ako. Hindi ko na kasi talaga kaya mag-on-call. Nagsabi na po ako sa agency ko kasi ang sabi nila sa akin, hindi na nila ako responsibilidad kasi 5 buwan na po. Nangihina po yung katawan ko. Bawal magpahinga. Kahit mga anak ko nag-aalala sa akin kasi araw-araw na lang ako umiiyak kasi Ayan mga kaaksyon, yung panawagan ni Sabina Segundo at nasa kabilang linya na siya ng telepono. Magandang hapon, Sabina. Magandang hapon po, ma'am. Okay, pakilakas na lang ano. Sabina, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Akin na lang, akin na yung telepono. Okay. Okay, Sabina, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Lumalabas ba yung audio dyan? Wait lang ano, ayusin lang namin. Napakanipis. Okay. Hanap kayo ng ibang ang linya para mas maging malinaw. Wait lang Sabina kasi kami ay handang tumulong sa inyo diyan dahil etong ginagawa sa inyo ay maling-mali dahil ang kontrata mo ay housemaid or domestic helper. Ibig sabihin, pag domestic helper, isa lang yung iyong amo. Or kung marami man pero nasa isa kang bahay. Hindi ito pwede yung hinahired ka, nilipalipat-lipat ka ng employer para lang ikaw ay gawing katulong. So, alamin natin ito kasi doon sa kontrata, meron ng binalga. Ngayon, dapat masakluluhan natin itong ating kababayan dahil sa kanyang panawagan ay hirap na siya. Siyempre, pabago-bago yung kanyang amo. Siyempre, pabago-bago din yung pagiging napakahirap makisama, lalo na ikaw ay isang dayuhan. Sige, balikan natin itong si Sabina. Okay na ba? Balikan natin Sabina, magandang hapon. Okay. So, mamaya balikan natin si Sabina. Dito muna tayo kay Mr. Itong Mr. ni Sabina, nasa linya na rin ng telepono. Magandang hapon sa iyo, sir. Hello, magandang hapon. Okay, sandali, naputol yung linya ng Mr. Kasi etong Mr., eto din ay isa sa mga humihingi sa atin ng tulong dahil alam niya na nahihirapan na yung kanyang misis doon sa ibang bansa, doon sa Saudi Arabia. Sige, at alamin natin kung ano yung maitutulong natin, kung ito ba ay mapapauwi. At nababanggit ni Sabina na ipinabot niya na itong reklamo niya sa kanyang agency pero binabanggit ng agency
na wala na daw silang hold dito kay Sabina dahil 5 months na. 5 months na itong nasa ibang employer. Sige, alamin natin kung ano yung maaaring gawing aksyon ng agency at iba pang tanggapan para naman itong ating kababayan doon sa Saudi Arabia ay ating matulungan. Napakahirap na ikaw ay nasa ibang bansa, ang iyong kagustuhan ay magtrabaho lamang para sa iyong pamilya, pero hindi yung trabaho ang nagpapakahirap sa kanya, kundi ito, yung sitwasyon niya dahil hindi niya alam kung paano niya matutulungan yung kanyang sarili, lalo na wala siya dito sa Pilipinas. Alamin natin kung ito ba ay makakauwi ng mas lalong madaling panahon, at syempre ilalapit din natin ito sa ating mga katuwang na agency para makauwi ng Pilipinas itong si Sabina. At alamin din natin kung ano ba yung kakaharaping violasyon nitong agency at etong employer dahil dito sa sitwasyon ni Sabina. Balikan natin si Sabina. Okay na? Magandang hapon. Yung mister. Yes po, ma'am. Okay, mister, tay. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Ano ma'am. po yung pangalan po ninyo? Nadsmer po, ma'am. Ano po? Nadsmer po, Nadsmer. Okay, Nads. Okay, ano po yung pangalan po ninyo, sir? Po, ma'am. Nansmer. Opo. Okay. So, sige po tay, kanina po nakita namin sa video call, ito pong inyong asawang si Sabina. Ano po ba yung sitwasyon nitong si Sabina doon po sa Saudi Arabia? Kasi nababanggit niya na ginawa daw po siyang made for hire. Opo, ma'am. Yung kasi na yung pangalawang amo niya po. Bali, pinapa-on call nga siya po. Pinapa-on call. So, ibig sabihin, pag merong ibang employer na kailangan ng serbisyo nitong si Sabina, ay binibigay siya. Opo. Opo. Sa kwento po or sa sumbong po sa inyo ni Sabina, kumusta naman daw po yung pagkain niya? Kumusta naman yung pagpapahinga niya? Meron pa ba siyang oras para magpahinga at kumain? Yun na po, ma'am. Yung sinasabi na po sa akin, sinasabi na sa akin na yung pagpahinga daw, kahit uupo lang daw siya, kailangan hindi ko pwede umupo, trabahuin yung trabaho niya kasi bayad daw siya. Opo, kayo po sir, bilang mister po kayo, ano po ba yung pakiramdam nyo na ito pong misis nyo ay nahihirapan na po doon sa ibang bansa? Siyempre, ma'am, masakit naman yung ganyan, ma'am. Pinapunta natin siya dyan para magtrabaho, mabuhis buhay, tapos ganyan pang mangyayari. Opo. So, Sir Nadsmir, kasi kayo po ba isang Muslim? Opo. Opo, Nadsmir Tortal Abdulkal. Tama po? Abdulkahil. Opo. Opo. So, isa po kayong Muslim. Saan po ba kayo ngayon, tay? Sa Zamboanga City po. Zamboanga City. Meron po ba kayong mga anak ni Sabina? Opo. Opo. So, diyan ka muna, Tatay Nadsmir, nasa kabilang linya na rin ang telepono itong asawa niyo pong si Sabina. Balikan natin, Sabina. Magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Ayun, mas malinaw. Opo, inuna na muna naming makausap si mister mo, kasi medyo malabo yung linya mo kanina. So, kumusta ka ngayon, Sabina, dyan? Okay naman po sa ngayon, ma'am. Mahirap lang po kasi wala talagang pahinga. Opo, napakahirap dahil wala talaga kayong pahinga. Bakit? Anong oras ka ba nagtatrabaho at anong oras ba meron ka rin pa naman kahit konting oras para magkaroon ka ng oras umupo o magpahinga? Minsan po, ma'am, nakakaupo naman po ako. Pero pag nakikita po nila umuupo ako, tinatawag po ako, maipapagawa po sa akin. Kahit simpleng bagay na kaya naman po nila, sa akin po nila pinapagawa. Kahit nga po minsan pag CR ko, pagligo ko, hindi ko na nagagawa. Sa alas 12 na po ako ng gabi naliligo. So ganun, kahirap yung trabaho mo dyan na kahit pag-upo ay hindi pwede. Hello? Hello, Sabina? Hello po. Apo, so ganun na lang kahirap yung sitwasyon mo dyan na kahit sa pag-upo ay hindi pwede. Ayun, so okay, medyo mahina yung natin, hindi tayo marinig ni Sabina. So, paano
Okay na ba, Sabina? Naririnig mo ba ako? Mahina, okay. Okay na? Ayan po. Ayun. So, paano ka umantong? I mean, so, ang binabanggit ko kanina, so kahit umupo ka sandali ay hindi pwede. Pag nakikita ka ng iyong amo, kahit simpleng bagay, papagawa sa'yo para lang hindi ka pwedeng magpahinga. Ganon po. Wala pa akong magawa, ma'am, kasi lagi po sinasabi na bayaran na ako, bayad na ako eh. Bayad ako sa amo ko. So, paano ka humantong sa pagiging made for hire ng amo mo? Dahil nababanggit mo na on call. Kasabi ni Mr. on call ka daw. So, paano humantong sa ganon? Ano yung nangyari? Pangalawang employer ko po kasi yan. Dalawa po kasi yung syagala niya. Ako po yung pinapa-on call niya. Umayaw na po ako nung una, kaso lang po sabi po ng agency ko, kung aayaw ka, bayaran mo po kami. Yun po yung sabi ng agency ko dito. Kaya pinagpatuloy ko po hanggang 5 buwan. Doon lang po ako sumuko, yung nagkasakit po ako, yung sinabihan po nila ako na bawal ka magkasakit. Okay ka naman ang kinuha namin sa agency, fit to work ka, ba't ka nagkakasakit? Ganun po yung sagot sa akin. Huwag daw po akong magdrama kasi bayad daw po ako, gawin ko daw po yung trabaho ko. 2 araw po ako nilagnat nun. Tumaas po yung dugo ko. So, ano itong binabanggit mo na syagala? Po ako high blood. May binabanggit ka, Sabina, na syagala. Ano to? Syagala po, bali, maid po. Syagala ang tawag sa amin dito. So dalawa yung katulong nila dyan. Isa kayo at meron pang isa. Oo. May syagala po siya sa bahay niya. Ako po yung syagala niya pangalawa na pinapa-on call po niya. Ayun. So yung isa, doon sa bahay niya, at ikaw yung parang pag merong nangangailangan, ikaw yung binibigay. Opo. Kasi po ma'am, ang alam ko yung pagkaka-on call dati is 4 hours sa umaga, 4 hours sa hapon. Ganun po yung pagkakaalam ko. Pero ang nangyayari po nag-i-stay po ako sa bahay ng days, weeks. Dito po ako ngayon kung saan ako nag-stay. 3 buwan na po ako dito sa Friday. Pero alam mo ba na mali itong ginagawa sa'yo ng iyong employer na ikaw ay ginagawang made for hire? Opo. Sa pagkakaalam mo niyan, dahil ganyan na yung sitwasyon, naisumbong mo na ba ito sa yung agency, local agency dito sa Pilipinas? Dito po sa Saudi na isumbong ko po, sa agency ko po sa Pilipinas, late na po nila nalaman kasi ang akala ko po, pinaalam po ng agency ko dito sa Saudi. Kasi po, nagkaroon po ako ng tampo sa agency ko sa Pinas yung dahil po sa first employer ko na nag-violation din po sa akin. So pangalawa na itong employer mo na nag-violate sa'yo dahil... Hindi ko na po sila na-contact. Tapos yung nagka-second employer po ako, ang akala ko po, sinabi ko ng employer, ng agency ko dito sa agency ko sa Pilipinas. Okay. Kasi sila po yung nagko-communicate. Linawin ko lang sabihin na, yung una mong employer, nagkaroon na din ng violation at alam ng agency mo. Eto naman ang pangalawa, nagkaroon na naman ng violation at alam din ng agency mo. Po? Okay. Ang sabi ko sabihin na, yung una mong employer na nagkaroon ng violation, nagkaroon ng problema, in-inform mo yung agency mo. Eto naman ang pangalawa, nagkaroon din ng problema, alam din ng agency mo. Late na po nila nalaman na pinapa-on call po ako. Okay, so kahit late, pero na-inform nyo. So ano yung naging aksyon ng agency mo? Binigyan po nila ako ng instruction ngayon. Sabi nila pagdating ko po dun sa amo ko. Sinabihan ko kasi po yung amo ko na magmatigas na ako, na ayaw ko na talaga mag-on call. Ini-insist po kasi ng amo ko na hindi ka pwedeng tumigil hanggat hindi nila binabalik yung pera ko. Okay. So matanong kita, Sabina, ano ang pangalan nitong agency mo dito sa Pilipinas? Ano po yung sabi sa akin ng amo ko. Kahit ngayon nga po, tumawag nga po sa akin. Kasi tumawag po sa kanila yung agency ko sa Pinas. Ganun pa rin po yung inaano nila sa akin. Okay. Sabina, ang tanong ko, ano ang pangalan nitong agency mo dito sa Pilipinas? Okay. So, hindi kami nagkakaintindihan ni Sabina, no? So, balet, eto, nakuha na din natin yung pangalan ng kanyang agency. Nasa kabilang linya na ng telepono si Miss Glenda Lozano, ang case officer ng Forza Global Services Incorporated. Magandang hapon po, Miss Glenda.
Good afternoon, ma'am. Opo. Glenda, ito po bang si Sabina ay dyan po sa inyong agency, nag-apply at kayo po yung agency na nagpalipad po sa kanya papuntang Saudi Arabia? Yes, ma'am. Okay. So alam niyo po ba itong sitwasyon ni Sabina doon po sa kanyang amo? Lately lang, ma'am. Kasi wala naman po silang... pag nagpa-deploy po kasi ako, ma'am, ng isang worker, naka-monitor po ako. Nakakausap ko yan sila sa messenger. So wala naman pong nababanggit si Sabina na meron siyang problema. Lately lang po, naisabi niya sa akin ngayon lang na ginawa daw po siyang on-call. Opo, lately lang, ma'am. Kailan po ba ito specifically? Kailan po ninyo nalaman? Opo. Kailan po, ma'am? Nung August lang po. Noong August? Nagkasakit daw siya. Okay, ano pong araw noong August? Ano po, petsa 1, 2, 3? August, ano ma'am? August? I-check ko ma'am yung combo namin. Basta month of August lang yun ma'am. And then binigyan ko po siya ng instruction. August 15. Nababanggit nyo po August 15. Ngayon po ay September 11 na. So mag-iisang buwan na po, ma'am, nang inyo pong nalaman na ganito po yung sitwasyon. May problema siya sa kasi ginawa siya ng on-call. Pero ma'am, binigyan ko naman siya ng instruction na supposed to be, kailangan ko rin po yung coordination niya para ma-resolve ko po ang problema niya. Pero kasi itong si Sabina ma'am, ini-insist niya talaga na ayaw niyang pumunta sa poder ng amo niya, bagkos aantayin daw po niya ang rescue ng embassy, polo at FRA. Yun po yung ini-insist niya. Opo, kasi ganito po ma'am, sino po ba naman ang gustong bumalik pa sa kanyang amo kung ganito po ang kanyang sitwasyon? Kahit po magpahinga ay hindi pwede. Kahit umupo lang po ng saglit ay hindi pwede. Hindi ma'am, wala po siyang sinasabi sa akin na ganyan ang concern. Kasi August 11 ma'am, nag-3-way po kami ng asawa niya, ako at siya. Tinanong ko siya, ano ang problema mo? Pinapakain ka ba? Nakakatulog ka ba ng maayos? Wala naman akong problema dito sa amo ko, ma'am. Ang sabi ko, kung nahihirapan ka na, pwede tayo mag-insist na ipabalik ka na sa office. Okay. Pero siya ang may gusto, ma'am, na tapusin yung 3 months na yan. Sabi ko sa kanya, Sabina, please, ikaw ang nakakaramdam, ikaw ang nakakaalam kung ano ang sitwasyon ng katawan mo kasi nirereklamo mo sa akin na hirap ka na. Okay. Ma'am, nababanggit nyo po na nabanggit sa inyo ni Sabina na hirap na siya. So hindi po ba kayo gumawa ng aksyon, investigasyon para malaman po anong klaseng paghihirap po ito? Tumawag po ako sa office. Supposed to be, yun naman po talaga dapat ang na puntakin ko ang FRA ko, ma'am. Ngayon, ang FRA ko, ma'am, nakipag-usap na rin sa amo. Ang gusto ng amo is ihatid si Sabina sa sinasabi niyang kumuha sa kanyang second employer para i-hand over siya sa office. Pero ito si Sabina, sabi ko, please, pumunta ka na sa amo mo para ma-hand over ka na sa opisina. Ang sabi ni Sabina sa akin, ma'am, hindi ako pupunta sa bahay ng amo ko. Okay. Pasundo nyo ako sa embassy, sa polo, either yung staff ng agency. Okay. Ma'am, ganito na lang ma'am, Ma'am Glenda, kasi nababanggit na din po ninyo na nakaabot na po sa kaalaman nyo ito pong reklamo ni Sabina. At mag-iisang buwan na po, wala pa rin po ba na progreso? Wala pa rin po bang update? Gumawa naman kami, ma'am, ng paraan. Humingi na rin kami ng tulong, ng rescue sa Jeddah at saka nakausap na rin po namin kanina yung employer niya, yung second employer niya, na i-hand over siya sa Friday sa office doon sa Saudi. Okay, so yan po ma'am ang panghahawakan namin, Yan po yung aksyon na ginagawa po ninyo. Pero sana po ma'am ay makagawa pa po kayo ng mas mabilis na aksyon para naman po itong ating kababayan ay makauwi po ng Pilipinas sa mas lalong madaling panahon at ligtas. Opo, Okay. gagawin po namin po ang nararapat. Okay, balikan natin si Sabina at umiiyak na itong si Sabina. Sabina, may gusto po kayong sabihin. Naririnig nyo po itong inyong itong agency nyo. Opo. Ano yung gusto mong sabihin, Sabina, ngayon?
tumulong kasi kung tutuusin po, 2 buwan na po ako humihingi ng tulong eh. Kung sino-sino na po yung nilapitan ko. Sino-sino na po, kahit mga sister-in-law ko gumagawa ng paraan. Nawawala na nga rin po ng pag-asa. Kasi akala ko hindi ako makakauwi. Kasi nagkakasakit na nga po ako. Okay. Pero ito po, andito po kayo lahat ngayon. Okay, eto Sabina, no, lakasan nyo lang yung loob mo dyan at eto, gumagawa na kami ng aksyon para makauwi ka ng ligtas sa mas lalong madaling panahon. Maraming salamat kay Ma'am Glenda. Ma'am Glenda, maraming salamat sa inyo. Okay po, ma'am. Apo. So eto naman, para sa seguridad ni Sabina, ilalapit na rin natin ito sa tanggapan ng Department of Migrant Workers. Makakausap natin si Assistant Secretary Jerome Alcantara. Magandang hapon po, ASEC. Ma'am Remy, at magandang hapon kay Sabina at sa ating mga tagapakinig. Apo, eto ASEC, isang kababayan natin doon sa Saudi Arabia ang humihingi po ng tulong dahil po sa kanyang sitwasyon na sobra na siyang nahihirapan. ASEC, maaari po ba nating ma-pull out na itong si Sabina sa kanya pong employer dahil ginagawa na daw po siyang made for hire? So actually dapat matagal na, hindi bawal yan eh. Hindi po pwede yan din yung practice, ano? Kaya't yun nga, kanina, bago nung nalaman namin yung tungkol sa case na to, pinatingnan ko yung records dun sa ating mga case handlers, sa ating mga staff. At narinig ko rin yung recruitment agency, ano, na mid-August pa, humingi na ng tulong si Sabina sa kanila. Pinapacheck ko ngayon kung mag-report sa ating overseas OFW welfare monitoring system. Kasi dapat nag-a-update sila doon, ano? Ina-update nila kami tungkol sa sitwasyon ng ating mga OFWs. Ibig sabihin po nito, ASEC, Kasi sa sitwasyon na yan. Apo, ASEC. At nagbigay kami ng, papatawag ko yung agency para mabigyan tayo ng klarong hakbang kung ano ang gagawin nila para maalis sa sitwasyon na yan. Apo. Ni Ma'am Sabina. So, ibig sabihin po nito, ASEC, ay i-check po ninyo sa database ninyo, sa record po ninyo, kung totoo po na ito pong agency ni Sabina dito po sa Pilipinas ay talagang nag-report at gumawa po ng hakbang. Oh, hindi. Actually, alam ko, nakita namin sa records namin na as early as August 18, inalertuhan na namin si PRA, itong si Forza, na may reklamo nga si Sabina. Pero kanina nung tinawagan siya ng staff namin, parang nagulat pa. So aalamin namin kung ano talaga nangyari dito. Papatawag natin yung agency at hahanapan natin ng solusyon, ano yung mga konkretong hakbang para agad na maalis dyan sa kanyang kinalalagyan si Sabina at matiyak natin na ligtas siya. Opo. Sino po yung tinawagan nyo kanina, ASEC, na nagulat po? Sa staff nung recruitment agency. Ayun. So ibig sabihin po nito, ASEC, hindi po nila alam yung sitwasyon po. Yung report sa akin ng aking case officer, pero papatawag natin yung recruitment agency para malaman din natin kung ano ba talaga yung kung ano yung totoong nangyari. Pero that will be part of the investigation na. Ang priority natin ngayon, ma-pull out natin mailigtas natin, maalis natin sa delikadong sitwasyon si Ma'am Sabina. Ayun, yun ang pinaka-prioridad po natin. Pero eto, ASEC, if in case po mapatunayan na ito pong ahensya at ito pong employer ay meron pong binalga pong batas, maari po ba natin itong maisabay sa pag-blacklisted po ng employers at ito pong agency? Ano yan? I-imbestigahan natin, imbestigahan natin yung employer, titiyakin natin ako totoo yung ako sa pakinig ko, mukhang panig ako dun sa kung ano yung narinig ko kay Sabina. Ipapatawan natin ng parusa yung employer at saka yung FRA. At kung sakasakaling yung local recruitment agency natin nagkulang din, hindi din natin hindi rin natin papalampasin yun. Kasi sagradong responsibilidad yan ng mga recruitment agencies. Opo. Eto, last na lang po, ASEC, kasi alam ko na pati itong pagpapauwi dito sa gastusin po ay pinoproblema din po ito ni Sabina. Wala po bang kailangan pong igastos or alalahanin pagdating po sa pamasahe? Ito pong si Sabina pauwi po ng Pilipinas? Wala. Tutulungan natin yan. Titiyakin natin na walang gagastusin si Sabina. Mag-o-open kami ng line of communication with her. Sabihan ko yung case officer na makipag-ugnayan sa kanya directly. At saka kaya doon din sa mga masisipag na mga staff ng inyong programa
para matiyak natin na walang sisingilin sa kanya at wala siyang gagastusin. Pagdating niya dito, bibigyan din natin siya ng tulong galing sa ating action fund. Ayun! With that po, ASEC, mabuhay po kayo. ASEC Jerome Alcantara ng Department of Migrant Workers. Maraming salamat at patuloy po kaming makikipag-ugnayan sa inyo pong tanggapan. Salamat din, Ma'am Remy, at napaparating itong ganito sa inyo. Tsaka gusto ko uling sabihin, sinasabi ko parati ito pag ako'y nagiging panauhin ninyo sa programa, itong nagagawa natin, itong mga to, nabibigyan natin siya ng tulong pag-uwi dito, ito ay dahil din sa masipag na trabaho ni Congressman Saldi po bilang head ng Appropriations Committee ng House of Representatives. Meron tayong pondo para dyan, kaya titiyakin natin na magagamit ng maayos yun para sa pagtulong sa mga nangangailangan. Opo, ASEC Jerome, maraming salamat din po at patuloy kayong mabuhay para po sa paglilingkod sa ating mga kababayan at sa ating bayan. Mabuhay po kayo. Salamat din po. Mabuhay po kayo lahat. Ma'am Sabina, ingat po. Ayun, balikan natin si Sabina. Sabina? Apo, napakinggan mo, Sabina, si ASEC Jerome na patuloy na ginagawa yung aksyon at ang gusto niya ay talagang kayo yung prioridad na mapauwi dito sa Pilipinas ng ligtas sa mas lalong madaling panahon. Ano yung masasabi mo, Sabina, ngayon? Salamat po, ma'am. Umaasa po ako makakauwi ako sa mga anak ko at sa pamilya ko ng maayos. Salamat po sa programa niyo. Malaking tulong po sa akin. Sobrang salamat po sa pag-action ninyo. Opo. Nabuhayan po ako kasi nawalan na po ako ng pag-asa. Sabi ko wala nang tutulong kasi tutusin, ma'am. Almost 1 month na rin ako tumatawag sa Polo Jeddah. Lagi sinasabi, okay, iaasikaso namin. Kaya sabi ko, wala nang pag-asa. Kaya yun po, yung nag-post po ako sa OFW na to, itong mga sulat na to para to sa mga anak ko. Kasi doon po nawala na talaga ako ng pag-asa. Kasi sobrang pagod na po ako. Kasi isang beses may nag-chat po sa akin si Ma'am Remy na po yun. Sa inyo po nila ako pinalapit. Opo. Ma'am Sabina, ingat po kayo dyan at manatili po kayong ligtas. At kapit lang. Opo. Kasi hindi lang po ako nag-iisa na nagaganito sa Saudi. Sobrang hirap po. Sobrang. Opo, kapit lang Sabina, dahil yung tulong ay paparating na po sa inyo at makakauwi po kayo ng ligtas kasama ang iyong pamilya dito sa Pilipinas. Eto naman mga kaaksyon, mula sa Caloocan, makakapanayam natin si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List Coordinator sa National Capital Region. Sir Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po dyan sa inyo, lalo na sa ating sa Kabikulan. Ayun. Sir Rudy, makakapanayam din natin katabi mo ngayon si Rowena Gilib. Tama ba? Gilib. At ang kanyang Ano po? Tama, Nay? Yes po. Ayun, si Rowena Gilib at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na 20 taong gulang at dumaranas sa sakit sa puso. Ito puso din. So magandang hapon po, Nanay Rowena. Magandang hapon din po. Opo, kumusta po yung kalagayan ng inyo pong anak? Sa ngayon po, nag-aantay na lang po kami ng schedule para po sa operation po niya sa heart center po. Opo, ito po bang si Renalyn ay nag-aaral pa po ba, Nay? Hindi na po, ma'am. So, hindi na nag-aaral. Bakit po, Nay? Yes po, dahil po, ma'am, sa kakulangan po ng financial po. Sa kakulangan ng financial, so hindi na... Opo, dahil sa kakulangan ng financial, nahinto po siya sa pag-aaral. At nagtatrabaho na po ba ito? Yes po, ma'am, nagtatrabaho po. Yan po yung katuwang ko po sa bahay kasi yung tatay, asawa ko rin po, walang trabaho kasi po, may sakit siya, stroke patient din po siya. Yung asawa nyo may sakit, itong anak nyo may sakit. So paano yan, Nay? Ngayon po ba nakakapag-trabaho pa ito sa kabila na meron po siyang iniindang sakit sa puso? Sa ngayon, ma'am, sa advice po ng doktor na stay at home muna siya kasi para po pagpalakas muna siya sa katawan niya para po sa operation niya po. Opo. So, matagal na po bang iniinda itong sakit sa puso ng anak po ninyo? Yes, ma'am. Sabi po ng doktor po, congenital po siya kasi napaka-rare po yung kaso ng sakit niya. It's Wolff Parkinson, White syndrome po. So, napakabihira na po sa buong mundo po. So, di ko nalaman po na meron pala siyang ganong sakit kung hindi siya na-confine no, nakaraang July 19 na as dengue po. Opo. Po namin nalaman meron pala siyang sakit na gano'n.
So, yung nababanggit nyo, very rare po itong sakit at bihira lang po yung mga tao na meron pong ganitong uri ng sakit. Sa tingin nyo po, Nay, bakit po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? At totoo ma'am, wala rin po akong idea ma'am kasi wala naman po sa pamilya na. Although yung asawa ko may sakit sa puso sa pamilya niya, pero hindi ganun po yung kaso. Pero salamat na po sa Panginoon kahit papano po, 20 years old na sa amin pa rin po. Opo, nung pinagbubuntis nyo ito na, hindi naman kayo nagkasakit, hindi naman po kayo na-stress? Hindi ma'am, hindi po talaga kasi working ako noon pero hindi po ganun po na-stress. Opo. Hindi ko So, rin po ngayon, mula kung saan yes po. opo, ngayon Nay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Yes Ano po yung ma'am. pangangailangan po ninyo na maaari pong matugunan ng Ako Bicol? Yun po ma'am, actually ma'am, hindi po ako masyadong familiar sa Ako Bicol Party List before, pero nung nasa heart center po ako, nalaman ko po sa mga tao doon, sa mga kasama ko po, mga pasyente, yung mga pumipila sa malasakit, nagtanong-tanong po ako, saan po kanino po ako party list na pwede pong lumapit. Isa po si Bicol Party List po na nirefer po sa akin. Buti naman At po. din Buti naman po, Nanay, at nakilala nyo na po yung Ako Bicol Party List dahil ito po yung party list na handang tumulong po sa ating mga kababayan, sa ating pong mga Pilipino, saan man po kayong sulok ng mundo, handa pong tumulong. So ngayon po, Nanay, ready na po ba kayong malaman kung kayo po ay matutulungan ng Ako Bicol Party List? Yes po ma'am, hawak ko na po yung Ayun! sa akin. Ayan yung sinasabi, Nanay. Hawak nyo na po pala. Ora mismo. Yan po, Nanay. O, kausapin ko si Karudi. Karudi! Lumapit ako kay Karudi po. Karudi, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, kanina Karudi, nakausap namin si Sir Rex. Sabi ko si Sir Rex yung pinakagwapo. Ngayon, ikaw naman nakausap ko. Ikaw yung pinanggagalingan ng kagwapuhan ni Sir Rex. O, ano po yung tulong na maibibigay natin dyan? Kasi hawak niya na pala yung tulong. Ngayon, ano na lang yung kailangan niyang gawin para ay tuluyan ng matanggap iyan na tulong at may apply niya na sa kanyang anak? Alam niyo naman pagwapo, talagang gwapo tayo sa buong Pilipinas. Dahil ang Ako Bicol Party List ay palaging tumutulong tayo. Basta pangalan ni Rudy Vizcaya, nanginginig pa sila. Ito Yun! po itong tinutulungan natin si Rueda, ito po ay lumapit sa akin doon nung nakarang araw. Ngayon, hiningnan po yung kagad yung kanyang dokumento at maayos naman po. Sabi ko sa kanya, sige, at bibigyan ka kagad ng aksyon ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan ng ating mga Congressman Saldico at Congressman Jill Pungalon. Ito nga po, binigay na kagad sa kanya yung guarantee letter. Binagawa na kagad para magamit na kagad sa heart center. O, nasa magkano yan? Halagang 75K. Para Yun! magamit na kagad niya sa oras mismo. Hawak na niya. Okay, Nanay, hindi mo yan pwedeng i-shopping, ha? Yan ay pagpapagamot ng inyong anak na si Renalyn. Ano po yung masasabi nyo, Nay? Maraming salamat po sa tulong po. Kasi alam mo ma'am, kagabi hindi ako halos makatulog kasi po nagtawag na po yung doctor sa amin dahil po sa schedule. Ikulang pa po yung pang-down payment ko sa heart center po. Actually ma'am, itong 75,000, kanina ma'am nang dinabot sa akin nila ni Sir Rodi. Ang sabi ko, naiyak ako na nanginig ako kasi hindi po ako nakapaniwala. Nanginig ka, Nay. So tama pala yung sinasabi ni Karudi na pag binanggit niyo yung pangalan niya, nanginginig. Yes, ma'am. Kasi ang dami ko pong nilapita, ma'am, na party list, ma'am, sa totoo. Ma'am, senador, ma'am, Congress, ma'am, sa totoo lang, nasa top official na po, ma'am. Ito lang po yung pinakamalaki sa totoo po. Opo. 5,000, 10,000 po, masaya na po ako. Malaking bagay po yun na makakabawas din po sa pangangailangan ng anak ko. Pero 75,000, ma'am, napakalaki, napakatuwa ko. Orami po kanina, ma'am, pag-abot sa akin, pumunta, nag-open kagad ako ng phone ko, nagtawag ako kay Dok. I-book mo na po ng schedule yung anak ko para sa operation. Ayun, Nanay! Maraming salamat po talaga. Opo, ganyan po, Nanay, tumulong ang Ako Bicol. Hindi po tinitingnan sa halaga, kundi paano po talaga makatulong. O, Nanay, good luck po sa operasyon ng inyong pong anak at ang hiling po namin ay maging successful po ang kanyang operasyon. Maraming salamat po. Opo, so, Magpapasalamat po ako. makakatulog na po kayo ngayon, Nay. Yes. Magpasalamat lang po sana ako. Okay lang po. Sige po, Nay.
Yes, malaking pasalamat po ako kay Ako Bicol Tabang Ora mismo, Ako Bicol Party List po, kay Congressman Salvi po. Sir, saludo po ako sa inyo, sir. Alam ko po yun, kung gawa niyo po dyan sa Bicol. And then, Congressman Gil Bungalon, sir, maraming salamat po. Sir Alvin, Sir Rodi, lalo na sa'yo, Sir Rodi, na hindi ka po nag-isip ng kung ano-ano doon po sa mga applications ko, sa mga requirements ko. Binigyan niyo po ako ng ganitong halaga po. Wala pong di po matumbasan ng pera o anumang pasasalamat po. Maraming salamat po. And God bless and good luck po sa inyong pong programa, ma'am. Ayun, maraming salamat din po sa inyo, nanay, dahil ngayon naniniwala na po kayo ng Ako Bicol Party List ay katulong na kakampi pa. Maraming salamat din sa inyo, Karudi, dyan sa National Capital Region, dyan sa Caloocan City. Mga kaaksyon sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center dyan sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, mga kaaksyon. Again, every Wednesday po yan, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube, Instagram at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.